Mula ECQ, balik Modified Enhanced Community Quarantine na ang Bataan ngayong August 23 hanggang sa katapusan ng buwan. Pero matapos ng 2 linggong total lockdown, tila hindi pa rin mapigilan ang pagsipa ng kaso ng COVID-19 sa lalawigan. Mula 2,263 active cases noong August 8 kung kailan ipinatupad ang ECQ, lumobo ito ng 2,979 itong August 20. Noong August 8, nasa 540 na ang COVID-related deaths sa lalawigan at sa loob lamang ng 12 araw na dagdagan pa ito ng 83. 6,238 naman na ang bilang ng mga gumaling mula sa COVID-19. Kaya naman ang mga Bataenyong frontliner na pawang mga COVID survivor din ay nanawagan sa lahat na magpabakuna at sundin ang mga itinakdang health protocols. Hindi ka magiging kampante dapat. Like, if you think na, feeling ko wala naman tong travel history yung kasama ko, so I think baka pwedeng magkasama kami kumain, ganyan. So, those moments, we have to be more extra careful and more cautious din doon. So, minimum health safety protocol pa rin. Yun naman yung simpleng mga bagay pero napapabayaan natin, nati-take for granted natin. Samantala, patuloy naman ang ginagawang pagbabakuna sa iba't ibang munisipalidad. Nakakalat na sa lalawigan ng 24 na vaccination sites at isang Vaccine Wheels. Sa latest vaccination report ng Bataan, umabot na sa 189,429 ang naturukan ng unang dose, habang 120,368 ang fully vaccinated. Target na babakunahan pa ang karagdagang 200,000 Bataenyo upang makamit ang herd immunity. Kasama si Rainiel Pawid, ako si JM De Jesus, CLTV News.